Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita, WB muli. At yun, tayo muli nandito sa ating video reaction na sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa Banat PH Update TV. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At ito na mga kabalita, just now sa wakas, mga oligarko na shocked. Grabe ang tindi ni PBBM, binawi na lahat. FPRRD sumaludo. At yung play na natin kung nalalaman ito. Ito ang balita ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Sana'y mabawi ng gobyerno ang lahat ng dating pag-aari na ibinenta noon di umano ng pamahalaan ni Cory Aquino. Ito ang naging hinaing ng taong bayan patungkol sa naging interview kamakailan kay Pangulong Bongbong Marcos, kung saan lahat ay babalik sa gobyerno at tila mangyayari at tutuparin na ni President Bongbong Marcos ang kanyang ipinangako. Pero bago ang lahat mga kachika, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, huwag mo nang patagalin yan, isubscribe mo na yan at huwag mo rin kalimutang i-click ang notification bell para updated ka sa lahat ng bagong video na i-upload namin. At yun na nga mga kachika, lahat ay babalik sa gobyerno. Tila mangyayari at tutuparin na ni President Bongbong Marcos ang kanyang ipinangako during campaign period, kung saan ay maibabalik sa gobyerno o sa pamahalaan ang pagmamayari ng ilang major utilities tulad ng Meralco at Maynilad, kung saan ay tila ibinenta noon ng pamahalaan ni former President Cory Aquino sa ilang mga pribadong negosyante. Ito ang kinumpirma ni President Bongbong Marcos sa karatapos lamang na panayam nito, kung saan ayon pa sa kanya, maging ang NAIA ay mananatili sa pamamalakad ng pamahalaan. Pinabulaanan rin ito ang chismis na ibibenta ito sa isang bilyonaryong businessman na ngayon ay nasa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, babawiin itong lahat ang pagmamayari noon ng pamahalaan na naging pribado sa panahon ng pamamahala ng mga Aquino. Dahil naniniwala ito na ang pagmamayari ng mga ganitong utilities ay nararapat na ibalik sa publiko. Mas magiging mababa pangaraw ang singil sa kuryente ng Meralco at tubig kung mangyayari ang lahat ng ito. At dahil nga sa balitang ito, hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na magbigay ng kanilang hinaing at komento. At ayon pa sa kanila, sa wakas, bababa na ang bill natin sa tubig at kuryente. Konting tiis na lang, ginagawa na ng paraan ng ating mahal na Pangulo. PBBM lang mabuhay. Panginoon, basbasa at proteksyon na natulungan niyo po ang aming Pangulo sa ginagawang pagpapaunlad ng aming bansa. Salamat President Bongbong Marcos. Dapat lang mabawi. Mahal kasi maningil ang mga yan sa lahat. Pabawi para happy ang sambayan ng Pilipino. Ikaw na ang the best. Di sa ako nagkamali nang iboto kita. Maraming salamat. Sana mabawi na po. Kasi kaming mga taong bayan ang nahihirapan, lalo na yung Meralco, sinasamantala po kami. Wala man lang pakundangan kung maningil ng bill, ni hindi mo man lang mapakiusapan at mas lalo ka pang idiin. Wala po yung magawa dahil putulan kapag hindi sumunod sa disconnection. Yan ang dapat lang mangyari para mapagaan ang problema ng mamamayang Pilipino at lalong mabawas-bawasan naman ang bigat na dinadala sa hirap ng mga kababayan. President BBM, mabuhay po kayo. God bless po. End quote. Pakalaking pera. Siguro kung kukwentahin natin, daan-daan bilyon na po ang nananakaw sa ating kababayan. Mula pa ho nung bumalik ang demokrasya dito sa ating bansa sa ilalim ng 1987 Constitution. Huwag na natin pag-usapan yung mga nakaraang administration pa bago yung people power kasi noon talagang kakaiba. Pero ngayon na ibinalik ang demokrasya, pero ginamit naman niyo itong demokrasang ito sa pagsasamantala ng mga dati at kasalukuyang opisyal. Hindi ko naman nilalahat. Marami pong sangkot sa graft and corruption. At alam ba ninyo na kaya ho namamayagpag ang mga drug lord, malalaking supplier ng drugs sa ating bansa dahil alam nilang nakukurap nila, namabayaran nila ang ilang mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Kaya kung bibitayan mo yung mga drug lord, dapat isamang bitayin yung mga protector, yung mga nagbibigay ng proteksyon kapalit ng pera. Ha? Kaya sila'y nakakawala.
At saka yung pagnanakaw ho sa kabangbayan, alam nyo kung ang ating pera ay nagagamit ng tama at hindi po nananakaw, napakadami pong pwedeng maipagawa niyan. Yung mga school building, classroom, mga highway, developments, mga tulay at kung ano-ano, mga skyway at maraming pag-develop sa ating mga probinsya, magagamit po yan. Pero dahil nga po sa maraming corruption noon, ilang dekada na, until now, hindi tumitigil. Kasi nga po, yung justice system sa atin mahina pa. Pangalawa, wala ho talagang nakukulong eh. O di wala rin mabibitay kasi wala hong bitay tungkol sa grabbing corruption. Kaya kung pwede, mga politiko, Kongres at Senado, mga senador, isama na rin po ninyo na yung pong laban sa grabbing corruption ang parusang bitay. Kasi nga po inuulit ko, ang mga drug lord ay pera ang pinagagalaw. Yung justice system at mga protector na mga law enforcement agency or mga local executive kung nasasangkot sa illegal drugs, yun ang dahilan kung bakit tayo hindi nagtatagumpay at hindi matapos-tapos ang illegal drugs. Kaya kung bibitayan ng drug lord, ang mga sindikato, supplier dito sa ating bansa, isama na rin ang mga corrupt official ng ating bayan. Ayan po. Yan po yung aking sariling panawagan at opinion. Kung kayo po susuporta, salamat. Kung naniniwala kayo na dapat ay seryoso ang laban dito sa korupsyon sa ating pamahalaan. Kasi nakakapanghinayang po na daan-daan bilyon ang nawawala dito sa ating bayan na parabang nababaliwala lang. After ng mga investigasyon, wala namang malinaw na recommendation at pagkatapos nagkakalimutan na yung iba na po-promote pa. Ayan ang mangyayari sa bayan natin kung patuloy tayong inaabuso. Ang demokrasya po ay kailangan pero hindi dapat ginagamit ang demokrasya sa pang-aabuso, sa kapangyarihan at salapin ng ating bayan. Kaya inuulit ko, dapat isama na rin sa parusang bitay ang mga involved sa malalaking volume ng korupsyon sa ating bansa. Sa kasalukuyan po, yung ating batas na ginagamit ay yung tinatawag na plunder law. Alam nyo doon sa plunder law, 50 million ang nakurakot ng isang opisyal, plunder po ang aabutin yan, plunder ang kaso. Non-bailable po yun. Hanggang ganun lang eh. Pero kahit na humi ganyang batas sa ilang taon na, nababaliwala pa rin, hindi po natatakot ang mga corrupt. Kasi nga alam nilang kaya din nilang paikutin ang justice system sa Pilipinas. Kaya kung yung 50 million na yan ay ating ginagamit o yung limitasyon na 50 million para sa plunder law, dapat ganun din. Pag umabot ng 50 million sa iso ng graft and corruption, bitay ang kaparusahan. Palagay ko titino tayo. Palagay ko titino yung mga kawani or kung sino mang corrupt official sa ating bansa. Kahit mga politiko pa yan. Kasi po ang corruption sa atin, hindi ko naman ilalahat, pero meron pong nasasangkot na taga-executive department, taga-legislator, okay? Taga-judicial body, yung mga tatlong ahinsang napakahalaga. Pati na po ang mga local government unit. Marami po na involved sa corruption. O, di ba? Ilang bilyon po ang nawawala sa taon-taon. Di ba, yung ating budget ay umaabot ng katulad nitong budget ngayon, 4.1 or 4.2 trillion. Hindi po nawawala ang corruption dyan, marami pong nawawala dyan. Kumisa nga po, hindi lang po yung tax money kinukurakot, katulad nitong kontrobersya sa PhilHealth. Hindi naman ho lahat ng pera dyan sa PhilHealth ay galing sa tax money. Karamihan po dyan ay galing dun sa mga membro na nagbabayad ng 200 pesos monthly. Yung mga OFW naman ay nagbabayad ng mahigit na 2,000 yearly. Kung hindi pa nga naharang yung kanilang mga proposal itong nakaraang buwan, gusto nga nila 3% monthly salary ng mga OFW, bawasan eh. Para lang dun ho sa PhilHealth, mabuti at naharang yan. Ganun po katindi. Okay? Sana po ay tanggapin po ninyo na ito ay makakabuti sa atin. Laban sa korupsyon, laban sa illegal drugs, huwag po inyong isipin na ito'y personal kung hindi ito po ay bagay na maaaring baka makakatulong sa talamak na korupsyon noon at hanggang ngayon pa rin ay nangyayari at hindi po talaga napaparusahan, nababaliwala. Yung iba nga ay naihalal pa tuwing mag-i-eleksyon, napopromote pa sa ibang mga posisyon. Ayan ang mangyayari kung ganun, paulit-ulit na lang. Okay? Salamat po. Nababayaran nila ang ilang mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Kaya kung bibitayan mo yung mga drug lord, dapat isamang bitayin yung mga protector. Yung mga nagbibigay ng proteksyon kapalit ng pera. Kaya sila'y nakakawala. At saka yung pagnanakaw ho sa kabangbayan. Alam nyo kung ang ating pera ay nagagamit ng tama at hindi po nananakaw, napakadami pong pwedeng maipagawa niyan. Yung mga school building, classroom, mga highway, developments, mga tulay at kung ano-ano, mga skyway at maraming pag-develop sa ating mga probinsya, magagamit po yan. Pero dahil nga po sa maraming corruption noon, ilang dekada na, until now, hindi tumitigil. Kasi nga po, yung justice system sa atin mahina pa. Pangalawa, wala ho talagang nakukulong eh. O di wala rin mabibitay kasi wala hong
bitay tungkol sa graping korupsyon. Kaya kung pwede, mga politiko, Kongres at Senado, mga senador, isama na rin po ninyo na yung pong laban sa graping korupsyon ang parusang bitay. Kasi nga po, inuulit ko, ang mga drug lord ay pera ang pinagagalaw. Yung justice system at mga protector na mga law enforcement agency or mga local executive kung nasasangkot sa illegal drugs, yun ang dahilan kung bakit tayo hindi nagtatagumpay at hindi matapos-tapos ang illegal drugs. Kaya kung bibitayan ng drug lord, ang mga sindikato, supplier dito sa ating bansa, isama na rin ang mga corrupt official ng ating bayan. Ayan po. Yan po yung aking sariling panawagan at opinion. Kung kayo po susuporta, salamat. At yun na nga mga kachika, ano na ang yung magiging reaksyon at komento patungkol sa balitang ito? Huwag kalimutang i-comment sa baba. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Yan nga mga kabalita natin, no? Yung patungkol nga rito sa naging balita patungkol sa ating Pangulong Marcos at dito nga yung patungkol nga sa pagsama nga sa bitay nga ng mga korupsyon, no? Yung mga nangungurap, mga kabalita natin, na kung saan dito ay sinaad yung patungkol nga sa droga at dito nga ay sinaad yung mga tungkol nga sa drug lord, no? At dito nga, no, mga kabalita natin, na kung saan yung Pangulong Marcos talagang nais bawiin yung dapat sa atin na mga napagmamayari nga dati pa ng gobyerno, na kung saan isa na nga dyan yung sa kuryente nga, mga kabalita natin, na muling maibalik at talagang yung Meralco nga, mga kabalita natin, yung energy o yung kuryente nga mapababa at talagang matamasan ng ating mga kababayan yung mura nga kuryente at talagang yung dagdag pasanin ng ating mga kababayan talagang mga mabawasan nga sa pamamagitan nga ng pagbawi o muling pagkuha ng gobyerno nito ng Meralco nga. Diyan ang sinasaad dyan, mga kabalita natin, na dito nga ay nais muling nga talagang maging sa gobyerno o hawak ng gobyerno syempre itong Meralco o yung pag-aari nga dati pa ng gobyerno nga, na kung saan yan yung mga talagang hinahangad na muling mapunta yung dating pagmamayari nga na talagang ibinenta at talagang tuluyang napunta, no, sa mga negosyante na ibinenta naman ng mga nakaupong mga dilawan noon, mga kabalita natin, na kung saan talagang naubos ito sa kakabenta at ang naging resulta nga ay yung tuloy-tuloy na pagtaas ng mga bill, no, ng kuryente at syempre ng mga Maynilad na yan, mga kabalita natin, sama-sama na nga biglang tumaas nung hinawakan nga syempre ng mga mayayamang negosyante at ito'y pinamahagi nga ng mga naupo noon, no, naluklok nga noon, mga kabalita natin, na ngayon pilit nga mabawi o pilit nga muling makuha ito ng gobyerno, mga kabalita natin. At ito pa, mga kabalita natin, na kung saan nga nais ngang isama hindi lamang yung drug lord, no, sa mga parusang bitay, kundi pati yung mga nangungurap sa gobyerno, yung grab and corruption nga, mga kabalita natin, na iniika nga ni Mike Abe na dapat isama talaga ito, no, upang talagang mabawasan yung mga tiwali o yung talagang nangungurap sa gobyerno, yung mapapatunayan na talagang may pagkakasala o pagnanakaw nga dyan sa kaban ng bayan, dapat nga daw isama rin sa parusang bitay nga, mga kabalita natin. Yan yung sinasaad dyan na talaga namang dapat isama at talagang tuluyang masawata yung mga ganito na tuluyang nagpapahirap sa ating mga kababayan at syempre sa buong sambayanan nga, mga kabalita natin, yung mga nangungurap at kuha ng kuha ng hindi sa kanilang pondo o yung hindi sa kanilang pera nga, mga kabalita natin, na kung saan at ilang nga ba nakaw sa bayan yung nais gawin ng mga politikong nasasangkot dito na talagang walang habas kung mangurap sa gobyerno, dapat nga daw isama na rin sa parusang bitay, no, mga kabalita natin. At yan yung mga ilang pang patungkol na mga balita dyan. At kayo na lang bahala nga magkomento sa ibaba ng nais nyo ikomento patungkol dyan. At yun muli, syempre nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre nagpapasalamat tayo sa Banat PH Update TV. Subscribe kayo dyan, mga kabalita. At yan, mga kabalita, ito muli lang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita!